Nike. Alas bahay ko, pare. Ayos no? Oo, pare. Hindi naman to 11. Lit. Puta. Parang butas-butas yung ano niya, no? 9.5 pala eh. Ano, no? Swelas, no? Oo, parang cork. US Department Store Outlet. Tara, sale daw dito. Gaganda ng mga sapatos, guys. Oh. Adidas. Ayan. May mga slipper. Na kung saan, hindi naman lahat, puro 70% sale. Calvin Klein. Ayan. Doon sa mga maghahanap din, syempre dapat titingnan mo din. Hindi common na siya ay nasa Nike outlet or store. Titingnan din natin yung kalidad. Ay, titingnan din natin yung pinaka-item niya. So, kung gusto niyo ng mga colorful na strap, uso ngayon. Then, yan naman, ang pagkakaalam ko, unisex. Super dry. May mga iba't ibang klaseng fitted, kung fitted sa inyong mga paa. May iba-ibang mga kulay. Ngayon naman, kahit na alam natin na colorful, pwede na sa pang lalaki na rin. Tsaka nauuso ngayon yung magkaibang socks. Different color socks. Ayan. Ang dami. Ang pinapakita namin sa vlog ngayon ay iba't ibang mga items na rito. So, here. Yung mga t-shirts, polo shirt. Ayan. Naka-sale po sila 50%. Pero hindi ko na ipapakita yung pinaka mismong price. Kasi kahit naka-sale, napakamahal. Sale yon. Pero nasa inyo na yon kung paano nyo, kung siya ay mahal. Pero original naman. Branded kasi. Ayan. Meron din tayong mga sweatshirt. Ayan. Pang babae, pang lalaki. May mga socks, t-shirts. Okay. Napakabilis lang po ng ating cam. Kasi, bawal po ditong cam sa loob ng outlet. So, patago lang kaming cover. Ayan, Vans. 50%. Ang cute ng color. I love. Nice. Mga ano dito, 50% off. Ayan. Ayan, kala mo Vans eh, no? Pero, cute naman kaso mga ano, old stock sila eh. Baka makikita sapatos dito. Ayan. At dapat, pag pumasok sa isang outlet, may pera ka. Yan, ang ano dyan. Mga Adidas. Meron din. Ito pang ano, pang forma, pang debut. Yan. Yan guys. Ang Vans yan, ang Vans. Dilaw. Bibili ka ba ng dilaw na Vans? Yan mga Vans style. Marami siya. Kaya lang parang ano na rin eh. Pasarado na rin sila eh. O naubos na stock nila, tas sarado na sila. Hindi masyadong pasukin. Ayan, cute to. Diba? 50% off. Pero ganun pa rin ang price. Pop-up deals.
Ninja forms. Kala ko may Nike. Kala ko assorted. May sample. Parang mas malamig pa sa labas, no? Kumpara dito sa loob. Ano ito? Okay na kami. Meron man lang kami napamili. Satisfied kami ngayon sa gala namin ngayong araw na to. So, see you to my next vlog. Salamat sa inyo lahat.